Ayan, good morning to all viewers, all sponsors. Good morning po sa inyo lahat. Yan, magandang umaga, maayong buntag. At ayun, papunta na tayo sa Babae Project. Back to work na tayo. At tapos na yung gawa ko dito sa bahay. At tapos na rin mga obligasyon natin. Ayun sila, may tulog pa. Sarado pa yung tindahan ko. Hinahain ko lang matulog para makarecover. Kasi babalik na naman kami Maynila. Ayan, sana panoorin nyo hanggang matapos yung vlog na to, hanggang dulo. At doon na tayo kila Tisha. Sana po supportahan nyo ulit yung vlog ko na nasa Babae Project tayo. Ayan. Yan, kuha ka na ng putos. Umoy. Ayan, at dito na tayo sa Babae Project. Ito ka puloy, beans, gatcho, umoy. At maghanap pa tayo kung saan tayo pipesto. Umoy. Nabusan na nila. Nabusan na yung biga paikot. Ito. 4 na araw tayong wala. Ay. Kunin mo yung plan. Ayun, may posisyon na tayong nakita. Dito si Bostelo. Bostelo, ba't ka kulay mo yung pintuan? Tabi kayo. Magiling ko na kayo yung pintuan. Meron pa, yun pa. Ha? Ano? Yun pa sa loob. Ano sa loob? May nakakulay green. Ay, oo nga. Ba't nakakupol kayo ngayon? Ay, pinagwawala kiniti. Ha? Ate, Hello. ba't nakakupol kayo? Iba iwan ko dyan. Kaya nga, nagkatagpo na. Oo nga. Alam na. Pinagtagpo. Kakulay niyo yung pintuan niyo. Oo. May lagay pa yung pitsil. Meron. O, anong gagawin mo diyan? Hindi ako makikita. Magpa-video kay kay Undoy. Gagawin ko 'yun. Amoy. Hello, check. Hi, check, time check. Ha? Putol? Oo. Baklasin ko yung ano. Masan yung ano? Ay, yung purma? Oo. Right. May babaklasin na tayo. Saglit. Amoy. Sorry kuya, Tobi. Talaga. Vitamins. Anong oras na? Time check natin. Ay. 8:28. Vitamins panggang 9 lang. Ano saan ako yung pula bigtang galon, ano? Sukod. Balagbag. Alright. May kanto ng ano natin. At simulan na natin. Nakasimulan pa ng iba. Okay. Amoy. Turuan sa naka doy. Turuan sa naka. Ayan. Doy. Katanguan ka sana ako. Nagpa. Nagkakamali rin, minsan ako'y nauubos, pero sige pa rin hanggat may hinig ka, may maiambag. Konting tulong. Oy, mag-swimming doy ay. Kami ko na. Nag-swimming kaga kami. Kamu? Kamu sana? Kami sa mga section manan. Sa klase. Ang drone nga. Hawak-hawak. Oh. Amoy. Lupit.
Sige. Kaya ko tutulong. Ikot ko lang kayo dito guys. Kuya sa Uda pa lang kita. sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babang. Ganda na yan guys. Lalagyan pa ng bigas sa gitna. Tayo na sila sa vlog. Pero may ngiti. So, tana videoan man ikaw. Dala ko lang ay dasal Patas, patas. ng puso. Tsaka lumang cellphone na may kontak sa Drone shot. Ay, drone shot. Ano ito? pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang Hindi yun lang, Wilson. kwento niyong di naririnig ng mundo. Explain si Milton. Mahal sa pamilya, Oh, may malasakit, GGI. tiwala sa Diyos. Si pare, Neo. Di hulugan. saya sa Mio na motor. Neo. kaya ko Saan? tulong ako. Tatry ko pag nagpumanila ko. Pag makuha ko ng installment. Kukuha ko. Ano motor? Di drone. Drone nga? Ah, drone. Neo. 125. Neo to. Neo to. Na drone. 15. Down? Di, price. Itatry ko installment. Sa ano, sa Mega Mall. Ewan. Di, brand new. Yung mga ano lang. Yung sumusunod sa kamay. Current. Balita. Patayin mo ano. Patay na. Ako Hindi, na. patayin mo lang. Baka nagmagkurang mo. Patayin mo. Kasi ito yung martilyo ton. Dinala yung martilyo. Kita ko na nga dito sa taas. Ibaba mo doon. Alin? Yung patungan, ilagay mo dyan sa baba. Para may patungan. Ayo. Babata. Tama. Naisip ko na yun. Ang pagpanta na ba? Para lusin. Laging kasama si Maria sa madaling araw kasi. Si pareng Jason handang magpasaya sa inyo hanggat kaya ko tutulong ako. Nakapolo. Solo. Bakla. Ano? Nakapolo. Solo. Bakla. Ay. Ako si Wala ka rin. Marunong ka magkuling sa ito. Wala. Charity Vlogger. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babang dito. May kwento sa bawat kanto. Maluha pero may ngiti. Dala ko lang ay dasal ng puso. Kalumang cellphone na may bitak sa Aksidente. Umaraman o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento nyo. Yan. Baklas na tayo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may iwan sa Madali mo. Diyos. Hindi ko. Si pareng Jason handang magpasaya sa inyo hanggat kaya ko tutulong ako. Pupuwerte si Tundoy. Paluwas doy. Pagod na Trailer. paa sa biyahe, tricycle jeep. Minsan lakad lang isang plastic na relief goods. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap niyong hawak. Pag kumato, Tao! ako sa pinto. Hindi artista sinatao, Tao! pero sa bawat Laglag ako. salamat po, parang ako na rin ang pinayaman ng may kapal. Umaraman o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Tol, lahat nga ito naka-green. Ito niyong di naririnig, Sino mo, Tol? magpamahal sa pamilya. Nag-usap nga. May tiwala sa Diyos. Si pareng Jason handang magpasaya sa Mag-usap. inyo hanggat kaya ko tutulong ako. Yung pintuan, green. Di ako perfecto, nagkakamali. Sana po'y nabubukas, pero sige pa rin hanggat may hiling na may maiyak. Usap yata yung nutrition. Join ka din. Salamat sa ating big videographer. Umaraman o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento niyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si pareng Jason handang magpasaya sa inyo hanggat kaya ko tutulong ako. Pag-ibig ako dito. Hanggat kaya ko tutulong. Doy, Hmm. pag-ibig ko water pump. Ako
Ako si Paring Jason. Inaayos ko. Pero kaso dia? Oh. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Tapos sapon, naglogas na sapon. Dito, may kwento sa bawat kanto, may luha parang tiring. Narinig ko. Dala ko lang ay dasal at puso, tsaka lumang cellphone na may bitak sa gilid. Umaraman o gabi, hindi pa rin ang lagot sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Pagmamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo hanggang Gigisa na? kaya ko Siram na eh. Gigisa na. Pagod na paa sa biyahe, tricycle, jeep. Kuno pista sa Minsan dito. lakad lang isang August. plastic na August pa no? 16. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap niyong August 16? Pag kumatok, ako sa Ka-birthday ko, igin ko. Hindi artista, Pagka-birthday. simpleng tao lang. 50 na birthday Pero ko sa igin ko. bawat salamat mo, Ah, nagtabakan baro tika. rin ang pinayaman ng may kapal. Bigyan daw ka mo doy. Umaruman ang gabi, Kinta taon mo sa pananda. Ganda ka mo. Tinda pang nanda oh. Pero magkanda ka mo. Hindi. magpamahal sa pamilya. Pagkikikaw dyan. Malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Minsan maghahanda. masaya sa inyo Kinamamahanda yan. kaya ko Adobo. tulong ako. Gusto nga ya adobo. Tigidilyo. Minsan ako'y nauubos Ang pista ang bagay. hanggat may hininga, may maiyak. Lag. Yan ah. Tingin. Malaking tulong, malaking yakat. Umaruman o gabi, tuloy pa rin ang laban sabi ko sa inyo. Dala-dala ang Malapit na yung gas ngayon, tol, ah. kwento niyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Ha? Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Nag-burn out niya eh. Hmm? 1 April. Ano? Panong bulan. Talaga kasi walang gasolina eh. Tatlong buwan, walang burnout. Ay, burnout. Ako si Oo. Paring Jason. Sinabi? Yan ang sabi. Wala gasolina. Kaya nagsabi. Balita na Sama-sama tayo dito. May kwento sa bawat kanto. May pera ka lang, mag-isa ka ng pagkain. Tsaka lumang Wala nang vlog. taksan. Mawawala sa tayo niya, walang signal. Babawal na. Oh? Di pati pagkain. Dala-dala ang Pati pagkain. ibawal na. naririnig ng mundo. Bawal na nila pati paghinga. Sa pamilya, may malasakit, Ganun may na rin eh. tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya Walang sa alam, inyo. bawal lang maghinga. Hanggat kaya ko tutulong ako. Oo. Pagod na paa sa biyahe, tricycle. Sana all. Minsan lakad lang isang plastic na relief goods. Pero buo ang respeto, Oy. buo ang pangarap niyong hawak-hawak. Pag kumatok, Ulo. pinto, hindi artista, simpleng tao. Ulo. Pero sa bawat salamat mo, Bang. parang ako Ba? na rin ang pinayaman. Pandisal, pandisal. Malunggay pandisal. Ay, Sana all. Ano gabi, ala ko ang sabi ko sa inyo, dala-dala ang kamera para sa kwento nyo. Ingat. Di naririnig ng mundo. Sa tula. Pamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason Lipat mo, Doy. magpasaya sa inyo hanggat kaya Lipat ko mo, Doy. tulong ako. Hey, di ako Dali naman ka dito. nagkakamali rin, minsan ako'y nauubos. Pero sige pa rin hanggat may hininga, may maiambag. Konting tulong, malaking yakat. Umaraman o gabi, tuloy pa rin ang laban sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento yung di naririnig ng mundo. Pamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo hanggat kaya ko tutulong ako. Hanggat kaya ko tutulong. Ako si Paring Jason, charity vlog. Man sa buhay
buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babangon dito. Ito ay ano lang natin. Sa bawat kanto, may Mainit na baga. ngiti rin. Dala ko lang Pati camera mainit na. puso, tsaka lumang cellphone na may bitak sa gilid. Umaraman o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Pareng Jason na nagpapasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Bulaga. Napaasang biyahe, tricycle jeep. Minsan lakad lang isang plastic na liquids. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap ng hawak-hawak. Pag tumatok ako sa pinto, hindi basta simpleng tao lang. Pero sa bawat salamat po, parang ako na rin ang pinayaman ng may kapal. Isang ano pa. Dito. Tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Tumitip pa sa kapakaradin. Para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Pareng Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Hey! Di ako perfecto. Anong Aldo Agor? Anong Aldo Agor naman ito? Lorong Santo. Oo. Anong Aldo? Biyernes. Nag-isip pa eh. Kaya ka na Biyernes Santo. Nag-isip pa. Yan doy. Ako nag-isip. Anong Aldo? Sabado. Nag-isip pa si Aldo eh. Yan. Domingo Biyernes Santo. Ako si Pareng Jason, charity vlogger. Kuya sa kanto, Dahil nga muli eskwela doy. sa buhay, Dahil na eskwela. Dahil na. sama-sama tayong babae. Practice na lang sa recognition. Oo. Sa bawat kanto, Graduating ikaw Aldo. tiring. Dala ko lang ay dasal, Sunod pa lang ako sa Dutlaon. tsaka lumang cellphone na may bitak sa Pwede lang wagong. Umaraman o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera Pwede nga din para mga sa gundo. kwento nyong di naririnig ng mundo. Gayon. Pamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Pareng Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Ang damo na yun. Hindi ka naman talaga tumutulong eh. Hinahawakan mo lang. Oo. Tricycle jeep Guys, di naman po talaga siya tumutulong eh. lang isang Hinahawakan niyo lang yung flies. goods. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap niyong hawak-hawak. Pag Ay, salamat sa videographer natin. hindi at Mainit. tao lang, pero sa bawat O, di mo asawasan. parang Doon matatanggal. ang pinayaman ng may kapal. Umaraw-man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Tagasaan. Pamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Pareng Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Matagas talaga. Di ako perfecto, nagkakamali rin, minsan ako'y nauubos. Pero sige pa rin hanggat may hininga, may maiyaman. Konting tulong, malaking yaman. Umaraw-man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. May tablo tayo dyan, Tol. Dala ang kamera para May sa tablo tayo? kwento nyong di Kabra? naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may Lo, tiwala so yung alo. si Pareng Kabra. Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong. Puputol to eh. Hanggat kaya ko, tutulong. Di ko na kaya ang manap pa ng ayun na yun. Di ko na kaya. Ang hawak pa ng camera. Kuya sa kanto, gitna man sa buhay, kapit tayo, sama-sama tayo babangon dito. May kwento sa bawat kanto,
pero may ngiti rin. Dala ko lang ay dasal at puso, tsaka lumang cellphone na may bitak sa gilid. Umaraman o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Pagod na paa sa biyahe, tricycle jeep. Minsan lakad lang isang plastic na lift. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap ng hawak. Pag pumatok, ako sa mundo, hindi artist na simple tao lang. Pero sa bawat salamat ko, parang ako na rin ang pinalaman ng may kapal. Umaraman o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Di ako perfecto, nagkakamali rin, minsan ako'y nauubos, pero sige pa rin. Hanggat may hininga, may mahiyaw. Umaraman o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Ako si Paring Jason, charity vlogger. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babangon dito. May kwento sa bawat kanto, may luha pero may ngiti rin. Dala ko lang ay dasal at puso, saka lumang cellphone na may bitak sa gilid. Umaraman o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Naputol ko na. Naputol ko na. Naputol ko na lang. Parang malaglag na to. Bumigla. Minsan lakad lang isang plastic na relief. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap yung hawak-hawak. Pag kumatok ako sa pinto, hindi artist na simpleng tao lang. Pero sa bawat salamat po, parang ako na rin ang pinayaan ng may kapal. Ano gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Hey! Di ako perfecto, nagkakamali rin, minsan ako'y nauubos, pero sige pa rin. Hanggat may hininga, may Bagsak! konting tulong, malaking yakas. Umaraman o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Konting galaw lang yun. Ako si Paring Jason, charity vlogger. Nakalaman dyan yung plywood. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babangon dito. May kwento sa bawat kanto, may luha pero may ngiti rin. Dala ko lang ay dasal at puso, tsaka lumang cellphone na may bitak sa gilid.
Umaraman o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Pagod na paa sa biyahe, kasi jeep. Minsan lakad lang, isang plastic na relief goods. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap niyong hawak-hawak. Pag kumatok ako sa pinto, hindi artista, simpleng tao lang. Pero sa bawat salamat mo, parang ako na may kapal. Umaraman o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig. Tapos gamitin nyo to dito. Hindi nyo natin baba. May malasakit, may tiwala sa Diyos. Si paring Jason nabaklas na natin. sa inyo. Hanggat kaya ko, Ay, nabaklas ko na siya. Ito, kinis oh. Lupit. At nakaisang vlog na tayo. Maraming salamat sa kanila. Binigyan tayo ng vlog. At almusal daw muna. At tapos na sila. Tinapos ko muna para isang akyatan lang. Sila nag-almusal na. Nagluto si Mama Nutrition ng pansit siguro yan. Baba muna ako. Ay mga parang Jason na tapos na nga. Bali yung bilinag ko ay pagtanggal ng runner kasi gagamitin nila kagatso dyan sa gitna, biga sa gitna. May isang vlog na tayo. Tingnan natin tong ano. Tingnan natin tong pansit nila. Kaso kumain kasi ko dun sa bahay bago umalis eh. Inom na lang ako ng tubig. Kumain na ako sa bahay. Nagluto ako kagabi nung sitaw na adobo. Inadobo ko yung sitaw. Tapos may natira. Yun ang inalmusal ko kanina. Nagkape na lang ako. Ayun po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At syempre maraming salamat muli sa mga sponsors ng Pabay Project ni Kainuli sa Dream House ni Tricia. Pangarap nilang bahay ng pamilya nila. At sa mga nagbibigay ng pagkain namin dito. Siyempre sa mga viewers natin, silent viewers, at sa mga anonymous natin na sponsors, maraming salamat po sa inyo. Yan. Ayan po, ingat tayo palagi. Ingat po kayo dyan sa ibang bansa at sana di kayo maapektuhan ng giyera na nagaganap ngayon. At sana mahinto na, matapos na yung giyera na yan. Kasi nagkakaubusan na ng gas. Yung ibang mga ano dito, ibang mga gas station ay wala na. Napakamahal na. Ayan, ingat. Bye bye. God bless. Love you all. Mwah.